sa malayo at bulubunduking barangay ng Nabuklod sa Florida Blanca, Pampanga. Payak ang pamumuhay ng higit 1,000 katutubong Aita. Karamihan, pagtatanim ng prutas at gulay ang ikinabubuhay. Ayon sa mga katutubo, halos sumasapat lang sa pagkain ang araw-araw nilang kinikita. Kaya madalas, ang kalusugan na pag-iiwanan. Pero para sa gobyerno, walang dapat maiwan. Ito ang dahilan kaya sinadya ng mga staff at volunteers ng Love for All program ng unang ginang Luis Araneta Marcos ang kanilang barangay para mag-abot ng iba't ibang libreng medical at social services, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, pamahalaang panlalawigan ng Pampanga at private sector. Mula pa noong nakaraang Sabado, umakyat na sila sa bundok para umpisahan ang libreng konsultasyong medikal at libreng gamot. Mga serbisyong ino-offer po natin ngayon sa araw na to, meron tayong medical consultation. At of course, nagkakaroon po tayo ng both adult at saka pedia. Mga impossible po. Natin mga dahil dito, medyo malamig ang panahon, may mga inuubo. Meron ding dental services at laboratory services tulad ng fasting blood sugar, creatinine level test, uric acid test, lipid profile, x-ray para sa mga suspected tuberculosis patients, at ECG para sa kondisyon ng puso, eye check-up, libreng salamin, at marami pang iba. Siyempre maraming tumutulong po sa amin dito. Hindi na po namin kailangan lumapit para sila na po yung lumalapit sa amin para tumulong po. May malasakit po sila, ma'am. Meron ding supplemental feeding at deworming ang Department of Health sa mga estudyanteng katutubo, kasama na ang 2 sa 6 na anak ni Jepoy. Kung ano man ang nararamdaman ng ating mga kapatid, para hindi na sila bumababa sa Kapatagan. kapatagan na aanap ko ng gamot. Kasi pag hindi alam tawag nila neglected tropical disease. Sa dito, mataas ang kaso ng mga bulate, tawag na parasitism. Kaya mga bata rito, malnourished, tsaka stunted yung growth. Kaya dito dapat, maliban sa hindi lang pagkain ng kubeta, tsaka hygiene, dapat po rin sila kain every 6 months lang. Hindi rin pinalampas ng unang ginang na personal na makita ang mga benepisyaryo sa bundok. Nitong Martes, February 20, personal niyang kinamusta ang mga katutubong Aita mula sa sitio Malabni sa Mawakat at Kamatsile sa Nabuklod. Ayon sa unang ginang Liza Marcos, ay tutupad sa pangako ng kanyang asawang si President Bongbong Marcos Jr. na maghatid ng nararapat na medical services sa bawat mamamayan. Natuloy ng pinangako ng asawa ko, we will continue to bring government services closer to the people. Thank you for giving us a chance to be of service to you. Marahaya salamat. Marahaya salamat. Sama-sama tayo babago ulit para sa bagong Pilipinas. Sa pag-iikot ng unang ginang sa mga pasilidad, sinilip din niya ang libreng gupit, ang booth ng skills demonstration ng TESDA, tanim at seedlings ng DA, at iba pang gamit na ipinamigay sa mga katutubo. Itinurn over din ang isang truck na may water tanker at utility service truck na magagamit ng mga katutubo sa pagbiyahe nila ng kanilang mga ani sa kabundukan. Papasalamat po kami kay Press Lady na itong pagpunta niya dito sa aming barangay, sa barangay Nabuklod. Maraming salamat po sa kanya. Nagpaabot din ng pasasalamat si Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, lalo't ito ang unang pagkakataon na nakaakyat sa Nabuklod ang isang unang ginang. Samantala, humiling naman si Vice Gov Lilia Pineda na mabigyan pa ng karagdagang oportunidad sa mga serbisyo ng gobyerno ang mga katutubo tulad ng mga Aita. Hinihiling ko lang po, ma'am, sana masama po sa programa ng gobyerno yung ating mga kababayan na katutubo. Kasi ang sabi po nila, ma'am, may pangarap din sila sa buhay. Gusto nila makisama sa mga ulan sa baba. So, ma'am, maraming salamat po ulit. Aabot sa halos 3,000 katutubong Aita ang nakinabang sa iba't ibang serbisyong hatid ng Love for All program sa lalawigan ng Pampanga mula sa inisyatibo ng unang ginang. Thank you po!
Maraming salamat po sa iyo, dalawa. Maraming salamat po, First Lady. Thank you, First Lady. Thank you, First Lady! Thank you, First Lady! Ito na ang ikalawang pagbisita ng Love for All program sa Pampanga. Una na itong bumisita sa probinsya sa lungsod ng San Fernando noong Hunyo 2023.